Hello guys, what's up, what's up? Welcome back to my channel. Nakami karon sa rock dive. Yeah, ano no? Rock dive, rock dive. Nakaani na tayo ka diri dyan? Rock dive. Eh dili ka pwede mag ano na. Pila entrance day dyan sa rock dive? 20? Mauni siya ang dayuhan sa mga tourist spot. Nindot kayo makakaupaw, no? Rock dive. Sa ito ginahan mo dive, pwede. Dili, nindot kaya. Ayaw na, kailangan kayo na. Ay, Jay. Rock dive. Asan yung taman dyan? At abot gini dito dyan. Ano dito sa unahan pa? Ano pa sa unahan dito? Aircon. Kanawa. Saking aircon. Mao ni ilang room, no? Sa rock dive. Napanahuman. Pumahuman. Panainstolan. Sitting bangko. Amaw na dili magingan dyan. Portahan, no? Ano na kaya na sponsor? Abri na. Uy. Nadi tao dia. Pati mama. Dili.